Magkasabatik tayo. Ito mga Marami ng ano, hanggang dito ay mga mangga na ano. may labong. Baka may labong dyan. Tanungin mo nga pwedeng kumuha. Yan, meron pa mga binubuong ano dito sa bungad. Ang daming mangga ng mga bonsai. Bonsai ba tawag yan? Yan. Yan yata yung malalaking bunga yun. Hey! Hey! Ayan o. Welcome to Kasabatik, mga idol. Tingnan natin kung mayroon daw ano dito, bagong swimming pool daw ito. Ang daming puno ng mangga dito. Siyempre, kasama natin yung manager natin. Ayan. Siya ang babayad ng kwan. Yung traffic. Basta kasama ko si Bossing, walang problema. Hindi makababa. Mahirap. Ang hirap nung ano, pandak, di makababa-baba. Sabi. Bip. Ayan, magbayad ka na ng entrance. Ha? Adult 100. Senior ka na? 60 pa lang ako. Ay, Ma'am Gwen. Ay. Ayan ang entrance fee. Student 50 pesos. Pwede ba student? Anong year ka na? 4th year. Yan ang pala dito libre ano bracelet. Ayan. Ang daming mangga. Oh. Ano siguro to yung mga bonds ay yung mga ano, yung malalaking bunga. Kaya pala sasama daw siya. Bakit? Babatis pala. Pakitin. Tayo. Siyempre doon tayo sa ano. Main entrance. Ayan. O sige, introduce mo. Hey. O, dalian mo. Hello, good afternoon guys. Oh. Sikat na sikat ang morning. Sikat ang morning. Saan tayo? Gusto ngayon tayo sa Japan. Kasabatik. O, ikaw ngayon mag-introduce niya kasi ako ang cameraman eh. Ikaw ngayon ang tour guys. ikaw ang tour guide ngayon. Tour guys. Wala nga silang gaanong ano ngayon. Hindi kasi panahon ng Ano namumulaklak din? hindi kasi panahon ng bulaklak ng ano ngayon. Meron daw swimming pool dito. Saan? Saan daw yung pool? Dito muna tayo. Mamaya na tayo diyan dumaan paglabas. Paglabas dito. Dito muna tayo sa kanan. Maganda na yung pwesto ito dati. Makinis eh. Diyan. Dati maganda yung ano na yan. Dati pa yun. Oh. Oh, ano yun? Hello. Hindi ano yun. Hindi cellphone yun. Namumulat eh. Wala nga gaanong mga bulaklak ngayon ano. Dito picture mo ako. Ayan, pero maganda pa rin naman. O ano ngayon paano mo ngayon yan i-introduce yung mga variety nung Ito nga pala yung katulad nung halaman ko doon sa bahay. hindi yan, iba yan. Oh. Ganyan yun. Dito galing yun eh. Oh.
Ang lalaki yung mga saan ba tayo? Dito. Diyan ba? Ayan o. Ayaw magpa-picture doon. Ako na lang. Yun lang ang inano natin dito para makita natin kung maganda yung swimming Masaya pool. ang entrance doon. Ay, hindi ko po alam po. Ay, sir. Bukod ba yon dito? Opo. Ah, okay. Iba pala may-ari. Sobrang gaganda ng puno. Oh. Sobrang daming mangga. Pag yan nagsibunga. Ayun dito lo. Kunan mo ako ng ano. Ng picture dito na. Doon daw siya sa paso. Doon magmo-moment. Dali bibidyo ko. So yung ginagawa mo naman. Okay. Alin ang iiwan? Ha? Anong sa tatlo? I-ano mo muna, ano ba tawag doon sa halaman na yon? Alang kwenta tong ano na to? Tour guide na to? Ito tinatawag na triongilya. Ano? Triongilya. Anong triongilya? Tatlo silang bonggambilya. Triongilya. Aray ko. Triongilya. Pambira. Ito sa gitna, triongilya. Ayan guys. Gusto raw niya magpa-picture doon sa triongilya ng mga giant. Kala ko picture yung pala. Triongilya, tatlo sila eh. Ito. Ayan, meron din sila ditong parang ano tawag dito? Coffee shop, ayun oh. Coffee shop pala. Ayun, ayun nga naman pala. Ayun oh. Kung gusto mong mag-coffee, meron na pala dito. Dati nung nagpunta kami dito, wala. Tara, at meron din ditong Ito yung gazebo ka. ha? Gazebo. Itong tour guide ko ayaw ipaliwanag ng maayos yung mga bagay-bagay eh. O tara dito. Tapos pasok pa sa ulang siya. Mahina itong tour guide na to, hindi ko to babayaran eh. Oo. Boss, saan yung pool? Ginagawa. Pool. Swimming pool. Yun eh. Ayan, bago rin yan ano. Apo. Yung ginagawa na yun. Ito ang ganda nung ano. Oh. Ayan oh. Sige tayo. Ayan. Saan? Sige tayo dito. Okay. Ayan, dito naman kami sa ayan, bago lang yan. Nung kami unang punta namin dito, wala pa yung ano na yan, building na yan. Ngayon meron na rin. Ano kayang gagawin dyan? Siyempre kailangan magtanong para malaman natin kung ano yun. Ang ganda ng flower. Ito ginagawa. Ayan yung dating ginagawa noon ano. Ito. Wala nga siyang gaanong ano ngayon. Dati nung kami unang punta namin dito, sobrang ganda talaga. Hi ma'am, good morning. Ayan o. Konti lang yung mga ano, mga bulaklak ngayon. Hindi siya gaanong kadamihan. Hindi siya gaanong karamihan. Tara.
Doon na tayo sa pinaka-target natin para makita natin yung swimming pool kung maganda. Malay mo sa birthday ni Abby. Yan. Ito yung mga grafted na ano. Ginagawa nilang iba-ibang kulay. Ayan o. Ganito yan ang ginagawa o. Nakasupot na siya. Ayan. Tara, let's go. Nandito lang yun, Chuck. Nahanap namin guys yung ano. Yung swimming pool kasi may swimming pool dito. Ayan o. Swimming pool. Ayan, ang dami nilang bagong ano, oh, mga grafted na mga bonggis, mga bago. Ito naman yung puso ni ano. Tayo. Saan? Malamang andun yung swimming pool. Diyan, sigurado diyan, magtanong ka na diyan. Ay, ito. Ang daming bunga. Bawal kita Oh. Asan? Asan ang nakalagay? Ayan oh. Sobrang napakaraming bunga. Ayan guys oh. Kaya lang bawal daw pitasin. Ah? Ay oo. Magtanong na tayo dyan. So, ayan na nga. Hindi pa rin namin matunton yung swimming pool kung saan lugar. Sus. Hindi, tatanawin lang po namin kung Bawal po talaga. May naka-check-in po kasi. hindi ba nakikita sa labas. Hindi po. Papasok po po. Magkano entrance doon? Wala na po nga transfer po. Bawal po doon. Ay, May naka-check-in po kami. Doon pinabawal po namin. ibig sabihin, pagka gusto namin, alimbawa, gusto namin mag-swimming, Ayun po, magsasabi na lang po kayo. tapos magkano entrance, kasama na dun sa 100. Hindi naman. O arkila. Kailangan po, pagka-arkila niyo po yung villa. Kailangan arkila nga, hindi siya yung per ano. 90 po yata yung malaki. Ilan ang swimming pool dyan, kuya? Dalawa po. Dalawa. May naka-check-in po kasi. Okay lang, sige, hindi bale. Kung wala na po sana, pwede po tayo pumasok. Dito na tayo magdaan, galing na tayo dyan. Yan nga po. Hindi na rin mga. Ganun ba? Baka yun, yung magkano kaya ang renta dito pag dito gaganapin ang kasal? Dito nagpunta yung dalawang kamote. Merkel eh. Kilometer 96. Hindi pala yun eh. Ay, medyo malayo-layo din tong lalakbayin natin. Kaya lang bawal daw pumasok at meron naka-check-in sa pool. Nirerentahan pala siya. Hindi siya basta magpapabook ka pa pala. Sa madaling sabi, pag gusto mo dyan. Para? Pwede, masinop ka magpulot-pulot ng mga ano eh. Yan o. O sige. Ayan. Ito yung pinaka. Dito yata, baka dyan. Dito medyo maraming bulaklak siya guys. Ayan o. Doon sa bungad wala. Sobrang lawak na nitong lugar na to. Maliligaw ka na dito.
Wala naman. Doon pa siguro sa dulo. Sige. Hanggat may dinadaanan tayo. Sige, tira. Eh, hindi nga raw pwedeng pumain silipin eh. Bawal nga daw silipin eh. Hindi. O yung tinik sa paa mo oh. Oh. May mute lang bigla. Baka yung kwarto niya lang yun. Ha? Yun po. Yun nga siguro yung may paggaganapan ng ano. Saway naman yung pinagtanungan natin. Eh baka ito yung pool. Saan? Saan tayo dito? Dadaan. Lalabas na tayo dun no, sa pinakang gilid na yun. Oh. Hindi gaanong maganda yung kasabatik ngayon. Kasalukuyan siyang ano. Saan tayo? Diyan, lusot na tayo. Lusot ko tayo doon. Masulit man lang yung entrance fee natin. Ayan o, yung mga bagong grafted nila. Mga malalaki na. Oh. Ito lang oh, nung nagpunta tayo, napakaganda nito oh. Ngayon wala siyang gaanong yan lang ang medyo maganda oh. Yung isa na yan. Yan oh. Pahinga muna tayo saglit yan. Uminom tayong tubig. Tapos wala siyang mainom na tubig dahil yung tubig ay iniwanan. Sus, Ginoo. Ay. Salip na ngayon, uhaw na tayo. Iinom tayong tubig. Walang mainom. Ginaya ko na nga. Hindi mo pala binitbit. Ayan. Nasalubong na natin yung sobrang init. Kaya naman lumabas na yung ating mga kolesterol. Kasalukuyang mainit na. Punta pa rin kami sa gawi doon. Pero dito na kami galing kanina. Sabi ko sa'yo wala na dyan eh. Yeah, hey, come on. Wala na, puro ganyan na yan dyan, oh. Palabas na yan. Sabi ko naman sa'yo, eh. Puro na yan ganyan. Yung mga grafted na ano? Ha? Ayan. Ito yung mga bagong ano nila guys. Mga bagong tanim na mga bougainvillea. Ayan, mga grafted yan. Tiyatakluan pala yan ng ano. Napakadami oh. Ayan. Ang galing pa ng bundok yung mga... Oh, dami. Sobrang malaki. Mangga, oh. Sobrang malaking ano yan. Malaking halaga yung mga ano na yan. Yan oh.
Titingnan mo ganyan yan, pero malaki ang puhunan dyan. Pakadami. Wala rin Ito, natanggal na sa ano. Ayan o. Pag ito natsyempohan na panahon ng bulaklak ng bougainvillea, napakaganda. Kaya lang ngayon kasi hindi siya panahon. Kumbaga panahon ng taglagas ng mga flowers, ng mga bulaklak. Meron man pero konti. Saan daw dito? Ano? Ano gagawin? Ano? Kuyang. Oy. Paano po ba ginagawa sa ganito? Aba Para ano, iba't ibang ano ba yan? Ibang iba ilang klase ba yan sa isang ano, sa isang puno? Ilang klaseng bulaklak ang nandyan? Yan ba? Yan. Oo. Ang pagkakaalam ko 4 yang nilagay ko diyan eh. Oh, ba't hindi mo matandaan ngayon? Kaya nga pagkakaalam di ba? Ay, napakahirap mo naman palang Ganyan rin ang ginagawa magbigay ko ng impormasyon eh. Oh, Lalagyan ko ng lupa tapos? Isusok kong ganyan dyan. Hindi, mali. Hindi ganyan yan. Ay, mas marunong ka pa sa akin ha. Nagtatanong ka lang kita mo, kadaay ko nang nagawa tapos sasabihin mo mali yung ginawa ko. Abay. Ade, ikaw na. Haggard na, guys. Natanggal na yung mga cholesterol natin sa katawan. Naubos na yung mga pawis. Tara na, uwi na tayo. Ayan, palabas na tayo ng entrance. Ayun pala yung Ito ka picture mo na lang ako.